Sure love Celine. Whenever I see girls and boys. Setting lanterns on the street. What's up, guys? It's your Wav Celine. It's your Wav Victor, And welcome to Wav Wav TV. Jingle bell, jingle bell rock. A jingle bell swing and jingle bells ring. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. A jingle around the clock. The mix and a mingle in the jingling beat. That's the jingle bell rock. Happy Wavmas, everyone! So this is Vlogmas Day 4. And super gabi na, like 11 o'clock na ng gabi. Ngayon lang kami makakapag-vlog. Kasi nag-edit pa rin si Wav Victor ng Vlogmas Day 3 namin, no, which is yung nag-makeup tutorial lang ako. Kaya lang, super busy talaga namin today. Kaya, hindi kami nakapag-vlog. At ngayong gabi lang talaga makakapag-vlog. Tapos, super haggard na kami. For today's video, as you can see sa title, na hindi pa namin naiisip number 4 na, guys. Nag-OT pa ako kanina, nag-OT rin siya. So, let's go, nag-edit pa rin siya hanggang ngayon. So, baka mga 1, 2, or 3 a.m. namin ma-upload yung Vlogmas Day 3. Sorry naman. Super OT talaga eh, my gosh. So na-mention ko nga kanina lang, kung hindi ikakat ni Wav Victor na 11 na nga ng gabi. Gosh, ng December 4. So, This is our Vlogmas Day 4. Yeah. sobrang daming ganap ng Today. December. So, December. Lalo na sa films because we love the entertainment industry. So, ito yung parang magiging escape ng mga tao sa reality. Wow. Diba? With the movies. Yeah. Miracle in Cell number 7, December 25. Let's go! Siyempre, marami rin kami lalabas sa iWant. So guys, subscribe, download now. For And- free. Yeah, for free. Wow, nag-plug pa. Anyway, ang gagawin na nga namin is mag-unbox kami ng Mystery box. tatlong mystery box, by the way, from Lazada. So ito nga, nakuha na namin yung box. Yeah. Nakuha ko na, actually. So, 3 items siya. Sorry, balik. Worth how much? Worth 197 pesos. Each. No, not each. Like, 50 pesos each lang siya. Tapos, ay hindi, 49. 49 siya. Tapos, plus 50 For the na delivery charge. Okay? So, My I ordered gosh. this Saturday. So, ano lang, Sobrang lightweight soft lang lang. siya. Yan, diba? Sobrang gaan lang. Parang So, feeling ko wala nakalagay siyang yung name laman. niya dyan. Tapos, So, titingnan natin. shipping date, order number, tracking number, order date. Nakakatawa kasi ang gaan-gaan niya. Tatlong Yeah, super item. parang walang laman eh. Pero, pag Feeling ko inalog, masascam tayo. pag inalog mo siya, meron naman. Parang wala, sir. Meron. Or feeling ko another box lang to. Na tatlo. Lagyanan lang pala. Oo. So, para mabuksan natin itong box na to, you should have a... Tara! Meron na yung gunting. Alright, Okay. so ako na gugupin. Okay guys. So ngayon, we're planning sa comment section, please mag-comment kayo ng pwedeng ipakain for the kids. Kasi we're planning Planning, to like To share. to share din. Kasi Christmas season, ganyan. And para lang ako kasi natutunan ko siya with my parents na nagbibigay ng food kapag nag-celebrate ng birthday sa ano siya. Actually, kami din ang family ko. Every Christmas talaga na nagbibigay din kami ng mga ganon, packed goods. Na umiikot kami, like, dito lang sa amin. Kung sino lang yung makita namin sa daan, ganyan. Kaya mga nagbabasura, ganyan. Or mga nagka-caroling sa road, ganyan. Binibigyan din talaga namin.
closer to the ultimate grand prize. Give us a 5-star review and we will give you a discount voucher for your next purchase. Good luck and happy shopping. Okay, for the first item. plastic. Yeah. Let's see. What's this? Oh! Okay. Ano yan? Isa siyang for the... Oh, may flashlight. There's a flashlight. No, this is not a flashlight. This is a USB. No, it's a flashlight. Ay, parang yung flashlight. A flashlight siya pag kinonect sa, computer. Charot lang. USB? Kasi meron kasi mga USB na ginagayo tapos nabibend, tapos kinoconnect dito, bitch. Pero ito, yung sa likod ng phone. Ay, oo nga, flashlight nga to. So ito yung sa likod ng phone. Dinidikit. Ay, Oppo patingin. pa siya. Ano? Oppo. Ano Oppo? Oppo na ano. Ay, oo nga, no? Oppo ba to? O fake lang na Oppo? So itong second, let's open it. Yeah, go. I'll open. A discount voucher for your next purchase. Papaship ko siya Okay, naman. next. Same. Gabi na ha. Same lang siya. Oh my gosh! Asus naman siya. And with the same. Nakairita. At least surprise tayo na pareha. 3 pesos. So the third, ay mukhang iba to. Jesus! Mukhang iba to. Nokia naman. Mini. Stick siya. Stick. Oh yeah. Ano yan? What's your guess? Feeling ko pa may pa. Ay, oo nga. Feeling ko rin. Anong guess mo dapat to? Wala. Fan din. Kasi, hindi. Actually, nagbigay ka kasi ng hint sa akin. So, na-feel ko nga na parang fan. So, tada! Let's go! Ano, Lazada? Nagkakalokohan lang tayo dito? May pangalan pa, gags! Charot. Thank you, guys. Sa mystery box. So, ang pinaka-feeling namin, yung pinaka-okay, is yung flashlight and this one. Kaso kasi malamig ngayon, so saan mo gagamitin ito, diba? Anyway, let's end this video kasi sobrang walang kwenta. Nakakatanga, actually. So, yeah. So, yung mga plans niya for Christmas, share it down in the comment section down below. Yeah, if meron din kayong mga charity works or how do you call that ba? Yeah, please suggest ng food kung anong pwede namin ipamigay. Yeah. Kasi we'll be Kasi yung preparing mga usual na nga namin is yung usual lang na hari. spaghetti, Yeah, yung mga ganon. lumpia. Ay, hindi. Sa amin kasi hindi pa luto eh. Like kami, grocery items. Ako gusto ko prepare meals para diretsong Kain. kain. Or maybe baka meron dyan pwede mag-sponsor ng food, diba? Yeah. Jollibee, McDonald's, baka naman. Baka naman. Anyway, so ayun. Siguro this will happen. Malapit na Christmas. For sure. I mean, days before the Christmas. Kasi since sobrang dami pang nangyayari. Sobrang dami pang Yeah, super busy ko pa talaga. We talaga. We're both busy pa. So, hope you liked our video. So, please like. And if you did, So, please like. share, and And subscribe. Till our next videos. Bye. For more videos, please subscribe to our YouTube channel, Wabov TV. Thanks for watching. Joke.